ang drone shot na ito sa Sitio Aling, Barangay Pantal, Dagupan City, Pangasinan, kung saan kita ang pagsalakay ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at iba't ibang hanay ng Philippine National Police sa isa umunong drug den. Ang operasyon, tinawag na Multiple Service of Search Warrant kung saan 6 na katao ang naaresto ng PDEA, kabilang ang umano'y maintainer ng naturang drug den na si alias Aning. Hinalughog ng mga otoridad ang lugar at nakumpiska ang halos 50 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 300,000 pesos, pati na rin ang samut-saring mga drug paraphernalia. Yung mga nahuli po natin, nagre-range po ng 20 to 50 taon gulang. Itong area of operation na Sitio Aling, Barangay Pantal, Dagupan City, ito po'y kinukonsidered na hotbed ng illegal drug trade. I was informed that in the past, maraming beses na itong pinasok, but still may mga nagbebenta pa rin ng pinagbabawal na gamot. And kung minsan, ginagamit pa yung mga binibilihan nila na gamitan. Kaya pwede nating i-declare ito na drug den. But sa tulong na rin ng mga taong bayan, ng ating mga barangay officials, ito'y ating pinasok uli para patigilin na once and for all itong nagaganap na bentahan ng illegal na droga sa area. Dagdag pa ng PDEA, nagsasagawa na rin sila ng manhunt operation upang matunton ang kinaroroonan ng main target matapos itong makatakas sa operasyon. Sa result of this operation, may naresto po tayo na 6 na katao at may isang at-large. Yung at-large po, tumalon sa katubigan at nakatakas siya. But we are now completing all the necessary document for filing of case against this person at-large. Hawak ngayon ng mga otoridad ang mga nahuling sospek na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, binigyang diin ng ahensya na tuloy-tuloy ang kanilang kampanya kontra illegal na droga upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng komunidad hindi lang sa Region 1 kundi pati na rin sa buong bansa. Ang PDEA Regional Office 1 ay tuloy-tuloy at pinaigting pa ang kampanya laban sa illegal na droga. Sa mga taong involved sa ganitong masamang gawain, itigil na ninyo yan. Because we will run after you and we will use the force of the law to convict your cases in court. So, binabalaan ko po sila. Sa ating mga kababayan, again, ako po'y nagpapasalamat sa mga taong tumutulong at nagbibigay ng impormasyon para mahuli natin yung mga taong involved sa illegal drug trade na to. At makakaasa po kayo na gagawin namin lahat ng makakaya namin para maparusahan ang mga taong involved sa illegal na drug. Lester Narag, Balitang, Solid North.